Pasintabi po mga kapuso, ilang bata ang nagkakasakit at nagkakaalipungan na dahil sa hindi humuhupang baha sa isang sitio sa Mangaldan, Pangasinan. Silipin sa report. Nasa pagamutan ngayon ang 2 taong gulang na anak ni Justine, nilalagnat at nagdudumi. Hinala ng ama dahil ito sa hindi na humuhupang baha sa gilid ng kanilang bahay. Araw-araw, dito dumadaan ang mga anak. Hindi maiwasang hindi lumusong sa baha dahil wala namang ibang pwedeng madaanan. Hirap talaga yung ganito. Pag diretso yung ulan, wala na. Papasok na yung tubig sa mga bahay. Buong mag-anak ni Analita ang tinamaan na ng alipunga dahil sa araw-araw na pagdaan sa baha. Bukod sa kanyang mag-anak, marami na rin sa kanilang kapitbahay ang tinamaan ng alipunga. Opo, napipirwisyo po kami. Lalo sa mga anak ko. May bata pa akong karga. Yung apo ko po. Yung apo ko, siyempre, bata yun, siyempre, makuha yung amin ng tubig, mabaho. Ang problema sa baha, matagal ng problema ng mga residente sa Zone 6 Barangay Anolid, Mangaldan, Pangasinan. Kahit pangaraw hindi tag-ulan, basta't umulan ng malakas, tiyak na may ipon ng tubig at ilang araw ang hihintayin bago humupa. Wala kasing madaluyin ng tubig palabas sa main drainage canal, kaya't naiipon ito sa mga bahay-bahay. Pero malapit nang matuldukan ng problema sa baha, sinimulan na ang paglalagay ng culvert na dediretso sa drainage canal. Naka-appropriate na yung budget niya last year at ngayon po matutupad yung paggawa. Dahil nga nakita din na sinama ko yung mga barangay council, pinakita ko sa kanila na talagang hirap na yung mga kapitbahay namin doon, lalo na yung mga batang maliliit. Lubusang pasasalamat ng mga opisyal ng barangay sa pribadong individual na nag-donate ng lupa kung saan gagawin ang drainage canal. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.